MPTC Tour of Luzon 2026 umarangkada sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Dinagsa ng mga residente, turista at cycling enthusiasts ang Lingayen Baywalk sa Pangasinan para saksihan ang Stage 13 individual time trial ng MPTC Tour of Luzon 2026 kahapon at 12 ng Mayo. Isa-isang rumatsyada ang mga siklista sa karera kontra oras kung saan sinubok ang kanilang bilis, tibay at disiplina sa isa sa pinakaimportanteng yugto ng torneo. Naging sentro ng matinding aksyon ng Lingayen habang todo suporta mga manunod sa mga rider na naglalaban para sa mahalagang pwesto bago ang huling yugto ng kompetisyon. Matapos naman ang laban sa Lingayen, tututok na ngayon ang mga koponan sa inaabangang Grand Finish sa Baguio City ngayong araw at 13 ng Mayo kung saan tuluyang malalaman na ang kampiyon ng Tour of Luzon 2026. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM.